Samahan niyo ako at mag-ikot tayo sa ating mini garden. Meron kaming kalabasa. Ito yung Sophia. Bunga na, oh. Tapos sa ilalim ay mayroong radish. Tambok ng alagbati, oh. Dito, meron naman tayong ampalaya. Tapos dito, pipino. Meron na siyang bunga. Marami din kaming sunflower at sa ilalim ng sunflower ay mayroong labanos. Meron tayong variegated lemon.
saluyot. May saluyot ka na, Day? Yan mo, taka saluyot. Kay, lagyan sa butang sa tambo.